Yan. Ay, ikaw. Rapsa, parararararap. Ay! Alayo pa ka na! May bawang pa, dali tara. Bato, bakal na puno sa kawa. Tawyo, dapat ng tawyo. Babasan. Dawa, di mo na tawyo ah. Butan na din. Ayun po at punta kami ni Kuya Puloy ng hardware. Bali may bibirin kami para dyan sa bahay ni Ate Bidang. Kuya Puloy, abang na. Atrasibuan na lang natin para makita ng mga sponsor. Yan, pupunta na kaming hardware. Ayun po at dito na kami sa may hardware. Kuya Puloy. Main shade. Perfect. Anong gigs? So, buko mo na lang yung face. Ano ba yan? Lemon tara. Pwede na kasi. Simento, dami. Ang dalawang piraso. Bali yan yung karagdagan pang materialis para sa bahay ni Ate Bidang. Para sa ibo na lang po. $954. Ay, katabariya. Pero pang masaya ito pa jack. Pwede. Ilang kuwat natin. Pabalya mo dito na pala. Mabigat siya. Kuya Noli. Kuya Noli vlog.
At ito na yung padjak na ano, sasakayan. Baka may barya ka dyan, pabarya din ako. Wala akong pambayad sa e-bike. At ito na po yung ano, yung resibo. 924 0.5. Thank you. Sabi na. Pambay. Tapos Thank you. Hindi ako, titi ako. sige, sige. Sakay na dyan si Kuya Puloy. Ako sunod na lang ako. Dito kami dadaan kasi yun nga. Kailangan umikot. Gawa nga nung ano, yung release dyan ay may harang. Hindi makadaan yung e-bike. Dito sa kabila, putik din. Grabe putik ko. Tibay din ng e-bike. Napalayo tuloy yung ano, transportasyon gawa doon sa release na may harang. Mahal din yan yung e-bike na yan.
harang yung ano, kung wala silang harang yung release, malapit. Tuan, to Barangay Divina Pastora. Cemetery. Dito na kami. Malapit na kami makarating. Layo.
Sige Kuya Puloy. Tapos bigyan natin yung sukli kay Gatcho. Ang bagla. Ito tol yung sukli tol. Lang. Tapos nagbayad kami ng padyak. Ayan, at nandun na nga kay Gatcho. At may resibo naman yun. Ano yun sa bubong? Oo. Tandaan yung padyak bayad. Ay! At punta tayo dito sa kaganapan dito. Nagluluto ng ng tupa. Ito po ang tunay na pato kasi dalawa. Kung isa lang pawan. Pinapakuluan pa lang. At siyempre si Chef Dugong yung bumira. Wow! Amoy! Ay, alam na. Mag-init muna. Amo. Kunti na lang pala talaga yung pato. At po kakaiba po yung lutuan dito, deblower. Oh, lakas ng apoy niyan. 150. Oh. Panis. Apa? Oh, 150. Deblower yan. Lupit. Walang mahanap na vlog. Oh. Ayan na lang. Lupit yung blower. Mo talaga sa blower ay. Pagkanda ako sa bago. Oh, 5-5. Ang nagdara. Tanglad. Alin sa kudo. Hindi ka nagyan sa Tukubo. Birthday ni Hermana. Nagdara mo? Amoy. Balon-balon. Ha? Amo pala. Dinaran man ka? Najami. Daw mo nga men. Manok. Ha? Tinula ka sabi ni mama. Ha? Tinula. Amo sabi ni mama. Yan po, balon-balonan. Wala. Kinakaliwa lang. Kinaliwa lang. Masarap nga yun, pinaupo lang. Wow, taba. Ayan. Nag-testing lang ako kita na nagpa-lomo kaunod to. Suka sa nga binita. Ipa. Ay, dali. Suka. Taba. Nagmamantika. Nilaw-nilaw yung sabaw. Pero sa labas yung apoy. Kasuburahan man ng kaya di kumukulo ka agad. Dapat yung gatong pala dito lang banda sa labas. Kaya yung apoy sa labas yung init. Lipwas. Ibinuhos na. Malumok na? Isa ako palumok Darin. Papa mo nang tip, tagam na ako kayo. Kaya palumok sa to. Sa pag-isa na? Kung magkikisa na. Di pinundong mo ka sa life. Huwag pakulay. Kung nga nagpakulay.
Takot ako magkagana. Isa palang galing. Muna ko kaya ulo ko. Ada kalayo no. Tigba ka? Mabasang. Abubagang masukan. Nagsasamsog. Only in the Philippines. Kinakatan na. Only in the Philippines lang po yan. Di vlogger oh. Ay, Kalayo pa ka na. may bawang pa. Dahito na. Boto, bakal na puno sa kawa. Tauyo, dapat ng tauyo. Babasan. Dawa din mo na tao yun. Butang na din. Mauri na nun. Sige. Masarap. Wow. Wala siyang pangunan nito. Mana ka pulutuan? Pangukuha na ka doon, sa makaroni. Parang ka. Inabot. Ano nga, kampo, ano sa tapan na. Padukat nga. Butang kong pinagkat nga. Kaya ka nagtatato. Parang ginatak ka sa lip-lip. Ako may tato si Dugong. Ano na pa yan? Palon, makaron. Ah, makaroni. Makaroni dito. Pagkudalit barat agto. Badalan ito barat. Parang ito paminta. Kaya doon ko na doon. My friend. Sabi ko sa'yo, mag-live ka sabi kanina. Pinapakupo kuya. Ah, mag-vlog. Yung live bawal na kasi nakapag Hindi nga ni, live na. kanina, pag-unan niya. Oo. Umalis baga kami ni ano. Kuya Puloy, pumili kami ng ano. May nyug doon na. Yun na nga. Ha? May kanina. Hindi, bigyan ko muna sila. Mikiniong. Mikiniong. Ano yan ta? Stifler. Man, sarte. Malasa yan ang stifler. Oo. Di pa tayo nakakaiba sa ulo. Sarte. Pasawitan sabi ko ka. Mikiniong. Sarap. Toyo. Wow. Yan masarap yan kasi pinagtulungan. Pwede na, basta. Mana? Mana?
Kulang talaga. Wala talaga budget. Sige, dadaman ko mara-mara. Ako na. Mara-mara. Kadabo dong. Barugo na tamo, saraan. Saraan. Sige, kada ko padaan. Tigbog na. Mura ganun tayo no? Saraan. Ikan ni Kini. Ikan na. Kene metong. Kini. Kene. Untuk sudah mulag gani sa. Santo ganda. So ngayon Bawat ka sa kanimo manok. arigan. Bahala na. Native adin eh. Bahala na to. Hindi namin batsa. Migkaw na ako kay Pato. Oy, Manamitan na. Oo. ianon mo ako kahit upat na ano. Tama nito. Kung manatong lakaro ka doon sa maray sa sakot tinapa. Sabi ko Pato. Mit ka na to. Yan. Sige. Sinangat. Kene Hindi, patog siya naman. Saan? Ay, saan din? Bukan ka di ko. Amo na. Mekani. Gata. Jonathan. Wow. Amoy. Tanak ko. Nanam kita patong pingbaw ko. Meron. Naubos na. Talay ko ng pato, ubos. Nagkapa man baga to da. Malaki tanda ko na naman. Isa na natikpak sa buko. Uwi-uwi ba? Pinapanabot na lang. Rapsa na yan, rapsa. All goods na. Lala na boss. Manumok na rin kami. Dira na ako tang parang gagamutan. Nagatakot tulyo. Nagatakot tulyo. Maksa pa pare. Ay ko. Rapsa, rapsa. Mantika na boss. Ayan, good side. Kamalan mo muna din boss. Paborito ng titi-titi. Sayang.
Nagpa. Oh, harap pa. Palanalana. Oh, yeah. Oh, kita mo naman din yan. Ano raw? Ano? Ay! Ang ganda, nabidyoan. Sabi niya na.